Ang tanong ko, bakit mo nga siya dinadasalan ng kandilang itim? Paano nga yun? Pampare sa katawan niya! Para magkasakit. Sige, kalas. May anak ka na, dalawa. Kaya sila babae. Sige, kalasin mo. Sa araw nito, nasa Mindoro ka. Sige. May buhay pa nanay tatay mo. Apat kayo magkakapatid. Pangilan ka sa pangapat. Pangapat. Panguli ka. Ikaw yung bunso. Sige. Kalas. Sa apat na magkakapatid, may lalaking kapatid ka, wala? Meron. Ilan na lalaki? Ilan? Isa. Sige, kalas. Buhay pa nanay tatay mo, may dala ka na anak. Siya, wala siyang anak. Kalas. Wala siyang anak. Sige, kalas. Ubos. Dinasala mo siya ng kandila dahil nagaganda ka sa kanya. Wala ka ba tiwala sa kingaman, kagandahan mo rin? Hindi nasusukat ang ganda ng tao. Pag maganda, ayun magsalita. Kailangan ang kagandahan ng puso na loob ng tao, nagpindihan mo na. Lahat ng tao salbahe, tulog, mabait. Sige, kalas. Wala mo na akong itatanong sa'yo, kalasin mo muna ng kalasingan. Linisin mo yan. Para binigyan mo siya ng sakit. Nasa Mindoro ka ngayon. Nanay tatay mo buhay pa. Ang apat na magkakapatid kayo, pang-apat ka. Ikaw ang bunso. Kalas. Kalas. Ubus mo lahat yan. Nagaganda ka sa kanya. Yung totoo, huling pagkakataon mo to, pababagahin ito ng todo. Paano mo siya nadasalan? Saan mo siya nakita? Yung totoo. Kasama ng tatay. Sige. Kalas. Ubos. Lahat. Sabi ni Magnetico dito ay nagsisinungaling ka daw. Hindi. Pero meron siya sinasabi kanina pa sa akin. Ubusin mo lahat yan. Linisin ang katawan. Naiinggit ka sa kanya dahil nagaganda ka. Yung bang punto mo? Hindi. Sige. Magsinungaling ka pa na magsinungaling. Mga sinungaling talaga kayo minsan. Aray ko! Sige. Ubos lahat. Aray ko! Ubos. Lahat linis. Linis. Aray ko! Sige. Aray ko! Kasi sinungaling ka eh. Sige, ubos. Lahat. Linisin. Ang totoo, ilang taong ka na? 40! Sige. May anak ka talaga, wala? May anak Meron! ka wala? Ilan anak mo? Dalawa! Sige ka na. Nasaan ang asawa mo? Nasa dagat! Anong ginagawa niya sa dagat? Namamangka! Sige. Tanggal. Asawa nito wala sa dagat. Nasa malayong lugar. Kaso wala siyang anak. Kalas, ubos. Huwag ka na magsinungaling. Nagsisinungaling ka pa eh. Aray ko! Sige, kalas, ubos. Hihigpitan ko to ng higpitan sa katawan mo. Sasaktan kita ng sasaktan sa loob ng katawan yan. Hanggang nagsisinungaling ka na nagsisinungaling. Hindi, linisin mo yan. Tinirika mo siya ng kandilang itim. Yun ang sabi mo kanina. Dinadasalan mo siya dahil hindi ka sa ganda niya. Wala ka bantiwala sa kagandahan ng bigay ng Diyos. Siya nga walang anak eh. Tapos ikaw may anak, dapat ka matuwa ka eh. Baliktad eh. Maalam mo yung swerte mo, mapunta sa anak mo. Paano magkakaroon ng swerte anak mo? Tinuturo mo. Ikaw mismo nagtuturo sa kanila maging masama sila. Okay, linisin mo. Ang nanay mo natutunan mo pagdarasal. Sabi mo kanina. Matagal kanina tinuturuan. Yung totoo. Hindi. Sa pangalan ni Yesu Cristo. Sino ang nagturo sa'yo magdasal? Nanay ko. Sige. Nakita mo lang ito, nagandahan ka na sa kanya, kinula mo na siya, dinasala mo na. Ibang klase ka pala bang nakakita ng tao, nangungulam ka na agad. Ikaw pala si Marites. Galit ako sa tatay niya. Galit ka sa tatay niya? Ano naman pakalan ng tatay niya kaysa sa kanya? Okay, kalas. Yung tatay, doon ka nagagalit sa tatay niya. Patay na nga tatay nito eh. Kalas.
Bakit? Anong ginawa mo sa tatay niya? Ah, Ba't ka nagagalit sa tatay niya? tinanggal niya sa trabaho tatay ko. Yung tatay nito ang nagtanggal sa trabaho. Oo. After 10 years na. Kaya nagiganti ka. Engineer, nag-develop po sila ng mga sarili ko dito. Ay, sana. Naintindihan ko na. Galit ka sa tatay ng babae nito. Kaya nagiganti ka. Nasaan yung tatay mo? Patay na buhay pa. Buhay pa. Eh, patay ni tatay niya. Dapat mag-move on ka na. Kaya ako, bulong na sa'yo. Buntik ka. Marapin, burang ka. Makiusap ako sa'yo bilang alipin ng Diyos. Sige, siseryosohin kita. Kung galit ka sa tatay niya dahil tinanggal ito sa trabaho, 10 taon na nakakalipas. Ilang taon na tinanggal ang tatay mo sa trabaho ng tatay niya? Ilang taon na, huwag ka makikinig, ilang taon na patay tatay niyo? March 9. Ito March lang na. Kailan tinanggal yung tatay mo sa trabaho? Pag nagsinungaling ka, wala na akong tanong-tanong, puputulan kita ng hininga. Magiging, yung anak mo, mag-aasawa ulit yung asawa mo. Sige, huling tanong. Kailan nawala ng trabaho ang tatay mo? 2005. 2005. Tinanggal ng tatay nito ang tatay mo. Kaya ka nagalit dahil walang trabaho ang tatay mo. Oo. Pagdating dyan, labas tayo. Hindi ko alam kung galing ng tatay mo at hindi ko rin alam kung galing ng tatay nito. Patay ng tatay niya, sabi nila sa akin. Magpatawad ka na. Bakit namatay ang tatay nila? Anong, ikaw rin mo mismo ang nagdarasal? Dinasalan mo rin ba ang tatay niya? Oo. Anong klaseng dasal? Pampaling dasal ang ginawa mo sa tatay niya. Binigyan ko ng sakit. Kaya namatay ang tatay niya. Oo. Ngayon, isusunod mo itong anak niyang babae. Pagkatapos nito, sino pa isusunod mo? Sino isusunod mo? Kapatid niya. Lahat. Oo. Sige, linis, ubos. Hindi ka marunong matakot sa aking ama. Patay na ang kanyang ama. Tama na. Tama na yung isang buhay na kinuha mo. Bahala na ang Diyos ang aking ama ang magparusa sa iyo. Hindi ko alam kung saan mapupunta ang kaluluwa mo. Kaya nagpatalo ka kay Satanas. Tinuruan ka ng nanay mo na mangulam. Tanggalin mo lahat. Tanggal. Ay ko. Tigilan mo itong taong ito. Pag hindi mo ito tinigilan, pipilipitin kita sa loob ng katawan niyan. Titigilan mo ito, hindi. Titigilan ko siya. Sige, tanggalin mo lahat ng dasal sa loob ng katawan niya. Ubusin mo. Lahat. Ayusin mo yung katawan niya. Nasasaktan niya sa ginagawa mo. Tanggalin mo. Lahat. Hindi mo rin siya binibigyan ng anak. Hindi. Bakit hindi mo siya binibigyan ng anak? Para maging malungkot siya. Para maging malungkot. Hindi. Matindi ka, ha? Ang galit ng tatay niya dahil pinatanggal sa trabaho. Ngayon naman, binigyan mo naman ng anak para hindi siya magkaroon ng anak. Kalasin mo. Kakalasin mo, hindi. Kakalasin ko na. Bilisan mo. Amen. Sige, linis. Lahat. Ang nanay mo ay magkukulam sa Mindoro. Sige. Ang asawa mo nagtatrabaho sa dagat. Oo. Mangingisda siya. Oo. Sa araw na ito ay wala siya. Oo. Sino kasama mo sa bahay? Anak ko. Sige. Nasaan ang nanay mo? Nasa kusina. Sige. Lahat, linisin. Nasa kusina ang nanay mo. Kalas na kalas. Salbay ka. Walang katakot sa aking ama. Yung nanay mo nga, hindi kinulam yung tatay niya eh. Tapos ikaw nagiganti bilang anak. Pinayuhan ka ba ng nanay mo na kulamin ang tatay niya? Hindi. Hindi niya alam. Hindi niya alam. Pero ang nanay mo magkukulam talaga. Oo. Pero ang tatay mo magkukulam hindi. Hindi. Ang nanay mo lang. Oo. Kailan ka, ilang taon ka lang bago niya tinuruan mangulam? 10. 10 taon ka pa lang tinuturuan ka ng nanay mo. Oo. Sa Mindoro ka nakatira. Oo. Ang nanay mo magkukulam sa Mindoro. Oo. Buti hindi kayo pinapatay. Salbahe kayo. Bagay, yung nanay mo hindi nangungulam. Tapos ikaw, nagigante ka. Tanggalin mo lahat yan.
Tigilan mo ito. Patay na yung tatay niya. Ang aking ama magpapasya rito. May dalawa kang anak. Tama yung sinabi mo. Sinasabi ni Magnitico na totoo daw sinasabi mo. Ang mapapayo ko lang, magbalik loob ka sa Diyos. Pero kung ano man ang parusang gagawin sa iyo, ay labas ako rito. Hindi na kita tatanungin dito. Tigilan mo to dahil wala itong kasalanan sa ginawa ng kanyang ama. Hindi ko rin kilala ang tatay mo at hindi ko rin kilala ang tatay niya. Kilalaban kita ng patas pero tumigil ka sa ginagawa mo. Naintindihan mo? Dapat na tumaghari sa ating buhay kapayapaan. Tama na. Tama na yung tumitil ka ng isang buhay, ang aking ama magpapasya nito. Pag gumawa ka ng isa, ng pagkakamali ulit simula ngayon, sa pagtapos natin, ang anak mo ay mamamatay. Mamaniwala ka sa akin. Kabayaran to sa ginagawa mong kasalanan. Gusto mo ba maubos lahat ng anak mo? Ayoko. Maniwala ka sa akin, ito ang kabayaran nito sa ginawa mo. Sa araw nito, naririnig ka ng aking ama. Ay hindi ako makapagpasya nito kung tatapusin kita ngayon. Dahil binabalaan ako ng aking ama. Siya daw ang magbabantay sa iyo. Sa araw na ito ay naririnig ka ni Kristo. So, humingi ka na ng tawad una sa Diyos, sa kanyang sarili, at sa taong ginawa mong kasalanan. Tigilan mo to at para hindi magkaroon na sila ng pamilya. Masaya ka rin kasi may anak ka, wala siyang anak. Naintindihan mo na? Oo. Itigil mo na to. Itapon mo na lahat ng gamit mo na yung mga kandilang panalangin mo sa kanya. Sige. Linisin mo. Saan mo ba kinuha ang picture nito? Kinuha mo ba siya ng picture o gamit anong bagay sa kanyang magulang? Sa wallet. Sige, kalas. Sa wallet ng... Tatay niya. Okay. Nakakausap mo ang tatay niya? Yung nabubuhay pa? Oo. Yung tatay niya nakakausap mo ng buhay pa? Oo. Ng personal? Oo. Yung tatay mo at yung tatay niya magkakilala. Oo. Salamat, Magnitico. Wala na ako itatanong. Sige, galas. Ubusin mo. Wala na akong itatanong sa iyo. Tanggalin mo lahat yan. Maraming salamat po, Panginoon Kristo. Ibinigay na lahat sa akin ng detalye. Sapat na yung tinanong ko sa iyo. Ubusin mo lahat yan. Tigilan mo ito. Tigilan mo pag-iiganti. Nagbago na mukha mo. Ubos. Naging bata na. Di ba? Nagmumukhang bata na sa paligid. Kanina mukhang mighty. Ubos! Lahat! Salamat, Ella. Patay na to yung kandila. Meron pa, wala na? Wala na. Ititigil mo to. Huli ko na itong pagkakasalita sa iyo, ha? Hindi na ako nagtatanong dahil ayaw na ng aking ama. Huli ko itong pakiusap sa iyo. Itigil mo ito. Bigyan mo siya ng anak dahil ang aking ama magbibigay sa kanya. Itigil mo pagdarasal. Naintindihan mo na? May anak ka na. Tapos na. Patay na kanyang tatay. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Sinasabi ko. Oo. Linisin lahat yan. Tapusin na. Wala na ako. Maghari nawa sa iyo ang kapayapaan ng aking ama na si Jesucristo na Panginoon mo rin. Huwag sana pumunta ang sakit sa iyong anak. Humanda ka, aatakihin ka ng kalaban mo ni Satanas. Sana tumawag ka na kay Kristo ngayon at magsisi ka na. Pag hindi, mawala man ang iyong anak, huwag mong sisisihin ang aking ama. Sisihin mo ang sarili mo. Pero hindi ko ito pahintulutan na mamatay yung anak mo kasi wala naman siya kasalanan. Bahala ka. Pagbibigyan ka ng aking ama. Ipapatas niya laban pagdating sa aking ama. Hindi kita masaktan ng uso dahil inaawat ng aking ama ang aking puso. Sige, kalasin mo lahat yan. Wala na akong masasabi. Ubusin mo lahat yan. Ang paghihiganti. Sige, ubusin mo. Lahat ng sakit ng taong ito, ibabalik ko muna pansamantala sa iyo. Hanggang hindi ka marunong sumuko sa aking ama, mananatili ang aking salita. Mawawala ang bisa ng aking kapangyarihan kung ikaw hihingi ng tawad sa aking ama at ganun din sa kanyang sarili na yung sarili mo. At ikatatlo sa katawan ng taong ito. Meron pa? Wala na?
Sige. Kalasin mo lahat yan. Bilis. Nainip na ako. Nainip na ako. Wala na. Wala na. Sumandan mo ang katawan yan. Itigil mo na ito. Ang aking ama na daw magpapasya nito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang espiritu, ang sino man nagdarasal sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking ama ay tinatanggalan ko ng bisa at ibinabalik ko sa taong nananalangin. Kung saan man ito nagmumula at babalik ito, mawawala ang aking bisa sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo. Kung hihingi ng tawad ang taong ito sa inyo at kayong unat maghari sa kanyang buhay, at naway basbasan niyo po siya ng inyong mapagpalang kamay upang linisin ang kanyang katawan, lupa at espiritu. Manatili nawa ang kanyang kapayapaan ng isip at puso at ganoon din sa taong ito. Naniniwala ako sa araw na ito at maghahari ang kapayapaan at magpasawalang hanggan. Amen. Gising. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Inom. Hinga na malalim. Dahan-dahan lang. Sige pa. Anong pakiramdam mo? Baba mo muna yung paa mo. Dumaan. Nawala yung sakit ng ulo. Nawala yung sakit ng ulo mo. Ibalikat ko. Pati balikat mo nawala. Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Okay na po. Lakad ka na kung anong pakiramdam mo, kung anong pinagbago. Medyo na yung kilo lang po na. Huwag ka muna tumayo. Umupo ka muna. Saglit kung nahilo ka. Huwag mo munang galawin. Antayin mo lang bumaba yung tubig kasi tumagal tayo ng 15 minutes. Inom. Papasukin mo muna yung tubig. Walang sinabi sa'yo yung detalye ang mga manggagamot mo. Kung sinabi lang nila meron ka kasama, Opo. puro kasama, Opo. hindi nila sinabi kung babae lalaki ito. Ay, wala ako. Anong ginagawa ba sa'yo paggagamot? Straight nga. Tinaas lang mattress ko kasi sinabi niya may Babae kasama. ba lalaki nagtaas ng mattress mo? Babae ho. Marunong siya magtaas? Oho. Sikat na siya, magaling na siya magtaas. Hindi ko sigurado. Nagtanong ka ba sa kanila yung mga ginagamot niya? May ilan lang po siyang sinabi. Siya lang nagsabi. Oho. Hindi pa. Wala may nagrekomenda. Kung may nagrekomenda, pumunta ka. Pag wala nagrekomenda, siya lang. Pwede din naman sabihin sarili niya. Oo. Eh sa akin, marami nagrekomenda eh. Hinga na malalim. Pikit. Wala na. Hindi na masakit, di ba? Wala na. Wala na sakit, oh. Oh. Hilo ka pa? Hindi na ho. No, try mo maglakad. Kung anong pinagkaiba. Kung mahilo ka pa, check mo kung anong pinagkaiba. Tama na dyan. Anong pakiramdam nyo? Anong pinagkaiba? Yan, tumataas ko balik ko. Nagtatay yung balahibo mo. Nawala na yung sakit ng balikat mo. Wala na po. Pati ulo mo lahat. Wala na. Nawala na. Hindi na mabigat pakiramdam mo. Nagbago yung mukha mo. Hindi ka na mukhang maldita. Ang gago po ba? Totoo, yan. Tanongin mo kapatid mo. Tanggalin mo yung face mask mo. Tingnan mo yung mukha mo. Maliwalas na. Ganun lang ginawa sa mga manggagamot. Hindi ka tataas kasi pag malinis. Pag hindi matataas ang matris mo, pag marumi yung espiritu mo. Hindi ko sinasabing kung marumi. Yung espiritu, paano niya matataas ang maliwanag yun? Pero kung bibigyan ng anak, tikit. Wala na. Normal na. Hindi na siya nasasaktan. Wala, di ba? Oh, masarap po yung massage niyo. Ha? Bawal lang yung massage. Masatagalan ako. Relax dito. Okay na. Okay na po. Ano pakiramdam mo? Okay na. Baka nagugutom na po ako. Bigla ka nagutom? Oh, salamat kay Kristo. Salamat po. Oh, salamat din sa mga manggagamot mo.